Japan. Connecting flight pa ni guys. Stop over ko na dire. Cellphone lang anay gamit guys, kay way camera guys. Up next, Tokyo, Japan. Ilay pang baligya kay mga chocolates, mga Ferrero nga. Dapat mga dato dito mo eskwela sa kung school guys. Wow! Yan, dapat ang tuition nila kay 500,000. Alangan, may swimming pool ba ya? Oh, ano sa kwarto? Sa high school? Sa Thailand. Wala, depende lang. Thailand, mama. PPR din nila. Photogenic ka, dili ka television. Mga guys, so asa na dali? Asa na sa barbecue sa Cambodia of Bantayan Island. Naraan pa na kalamar. Itirkit ka pumangkay, uy. Picture na lang kita, dahil balik ko ni siya. Habi ko sila naman eh. Trish, mabiyaran mo sa tong flight, Trish! Asa pa tayo, Japan? Wato pa mo ng Japan! Asa? Or na lang po, Ang bahit! Bukog! Ang bukog! Ano ba, butang isang sus. Para mo lawi. Tindog-tindog. Gusto ki pindog. Makita natin natin. Sa una, hulitan ako niya. Dami nagugutom sa Pinos. Daw sa isod pa rin diri sa baba, di ba? Natupay ka. Ihungit. Ma'am. Yan na pa. Domo, ikaw nga mga mag sa una ha. Dadan! Mamalusi sa una, mamalusi mo tino. Lugaw. Mati sana di bukaw sa sobra. Uy, mapapin suga dito pagdalit. Anon kaya ray una pa buko ang kaunon. Di pagkadugay sa mo. Sa tabi. Sa Japan? Oh, mamaw ba ang Japan guys sa alas 9. Ikaw yung kabut. Mama, kaya andi na ganyan pabuntagan? Dili. Ano ba? Nagpaw sila alas 9. Ila pa hon para mauna din ang tao. Sige naman. Nang bibi man sa ay happy oy alas 9 One na toy. Dalawa na anay Sabado man. ay alas 9 namin nila tayo ano pa kita dito ay Ilang pamaungon ko para mahuli. Ato ba sigaon? So, moto nami guys. Padung nami sa Japan. Manaman mi sa Cambodia. Wow! Aray! Let's go! Hello, friends! So today we are Japan, from Cambodia to Japan! Ay! Sorry! Sorry, Lord! Ay,
Ikaw ba yan mo, Gary? Ikaw mo, Gary. Welcome to Japan! Macau Iskina! Dili pa dito, Japan, ganina rin. Japan na Macau pa to. Japan, ganina. Muna dyan niya. Muna dyan niya, Japan. Welcome to Japan! Pero nga kami nag-video! Hey guys! Mula namin guys. Gigipag ka namin guys. Wala kabayan. Wala kabayan. At least naka-picture-picture pa. Diba? In one day, naka-Japan o Cambodia ta. So, I will end this vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. And Subscribe to Ate Daisy's YouTube channel and follow and always my Instagram and Facebook and TikTok. That's I am Daisy and Daisy. So thank you so much for watching, guys. See you guys tomorrow. Bye.